dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Yes po, tabi, good morning. Pasensya na, dahil na kita ma-intro ta. Yaon, nakontak ta tulos ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Standby muna tabi yung news team dyan sa luwas. Standby apuera kung flash report yan o very urgent. Nasa linya na po sa tuyang accommodating na PHIVOLCS resident volcanologist si Ma'am Doreen Abelinde. Ma'am Doreen, Diyos marhay na aga tabi. Si Pio Fernandez po ini kan Radyo DCGB Legazpi. Good morning tabi. Hello po Sir Pio, good morning po. Opo, Ma'am Doreen, salamat sa oras. And primero, latest info, so linog tabing namatean ta. Madangog tabi kami. So linog po na namatian po ngunyan? Opo. Yes po, so digdig po sa Legazpi City, igo po kitang namati na intensity 3, no? Alas 8:54 po ning pagkaaga. So sa ngunyan po, tigihiling pa po kung saan po siya naghali, no? Kung saan po yung epicentro niya, but tigdi po sa Legazpi, nakamati po kita ng intensity 3. Ayun, opo, intensity 3. So namati tadigding yugo-yugo tabi, Ma'am Doreen. Ano po? Yes po. Oho. Pardon ma'am, ano ni tectonic ba or volcanic if iguana po kamo dyan ng Tectonic initial? po siya, sir. Okay, tectonic. Pag tectonic po, paki-expound, related o bako sa mayon? Pag tectonic po, ibig sabihin po kaya ang pinaghalian niya po or ang nag-cause po kaini is yung duwang plates po or tectonic plates na pwede pong nagbubungguan o nag-slide po past each other, nagkikiskisan o kaya moving away from each other. So, yan po yung pwedeng nangyari digdi sa linog po na ini. Pero nahiling ta po digdi sa tuyang pag-monitor, medyo hara-hara man po sa mayon ang epicentro kaini, but for now po, confirming pa po kung saan po ini naghali. Ay, opo. Yung sakto pong epicenter po niya. Iyo po, naihapot ko tabi, Ma'am Doreen, bata baga sisibot kita sa bulkan mayon, po. So, ngunyan, tama po daw tabi, na makonclude kita, nagdangog lang kung maray sa imo, makonclude lang kita na ining linog, daing connection sa abnormalidad kan bulkan mayon. Hindi po. Wala po siyang kinalaman sa aktibidad ng Mayon Volcano. Ay, opo. So, meron na po tayong epicenter sa po siya, Claveria, Masbate. Oho. So, duman sumata kan linog epicenter, Claveria. Opo. So, 40 kilometers south of 18 degrees west Claveria, Masbate po. Opo. Gura And kakusog? magnitude 4.8 po siya. 4.8. And yung rarom niya naman po is 7 kilometers. Okay. Ano po ini nangyari sa dagat o sa daga sa Claveria? So, epicenter. sa po siya, offshore na po siya, sir. Offshore, okay. Okay, pag araw kayo ning offshore, tapos araw kayo itong magnitude, would it cause tsunami tabi? Sa ngunyan po, sir, wala man po kitang tsunami warning. Bale, lang po, no, medyo isolated po ini na and na earthquake, and we also don't expect po aftershocks. Pero baka igwa din po yan na may magsunod na mga na lang, mga maluluya na lang na mga quake. Since Masbate po is piripirmi man po dyan nag-earthquake talaga.
Ini madam since na-determine na tabi madam durin so sentro so epicenter kan ining linog sa may Claveria. Ano po ang fault line na naghiro diyan tabi kung Iguaman tabi? Yes po. So, ang fault line po dyan is yung inaabot, ay sinasabi natin na baka ining Sibuyan na fault, no? Part din po siya or splay din po siya kang Philippine fault zone. Mhm. Kasi digdi na siya sa may sa may south kang Claveria. So bako siya digdi sa mismong main na Masbate fault po. Iyo po. Oho. So ayan na kon gari kurit madam na fault line. Opo. Konektado yung digdi sa may Dagat Pasipiko facing east kan kunyan, east facing kan Bicol, Legazpi tabi. So ini pong nag-trigger ngunyan ng 4.8 magnitude na earthquake sa Masbate is hindi po siya konektado po sa may Philippine yung sabi mo, sir? O digdi, Philippine o digdi sa may east baga facing Bicol, so trench hindi po, diyan. hindi po. Okay, sige po. Opo. So isummarize na ma'am Doreen before we go sa mayon, pasensya medyo raba po Opo. daing connection sa Bulkan Mayon sa Masbate so epicenter. Opo. 4 point peso epicenter tabi. 4.8 magnitude po. Oho, and then offshore gustong sabihin sa dagat po. Opo. Oho, mga pirang kilometro hali sa Claveria so epicenter more or less. 40 kilometers south of 18 southwest of Claveria, Masbate po. Ayun, so coordinates niya. Okay. Now, digdi sa Legazpi pero sunamati itang intensity tabi. Intensity 3 po. Yan, intensity 3. Okay. Nakamati din po ning intensity 3 sa Castilla, Donsol, and sa Sorsogon City. Intensity 2 sa Aroroy, Masbate. Sa Pili, Ragay, Sipocot, Camarines Sur, Tabaco City, Albay. And intensity 1 po sa Bulusan, Sorsogon, and Batuan, Masbate po. Mhm. May naunambitan ka na day naning aftershocks pero baka igo badam bako na sigurong day na ma-feel ning Opo. kon ning tawo Actually, digdi po sa information, earthquake information number 1 namin. May nakalaag na expecting, not expecting aftershocks, pero baka igo po talaga din. Kasi Oo. medyo dardakula din po ining Iyo po. magnitude na earthquake. And no tsunami warning as of now tabi. Ano po? Apo, as of now po. Okay, ma'am, we go with your due permission sa Bulkan Mayon tabi. Yes po. Nakiki kami ka nakaaging banggi. Pira na tabi ito so ibinuga na asopre sulfur dioxide emission tabi. Opo, so kan Biyernes and Sabado po nagpaluwas po ang PHIVOLCS nin advisories sa increasing po na sulfur dioxide emission kang mayon kang July 11 po yung nung Saturday nagkaigwa po or may na-record po kita na 13,128 tons per day na emission kan mayon volcano nin sulfur dioxide. So ini po record breaking po siya sa history kan mayon volcano since iyon na po niyang pinakahalangkaw na na-record tang SO2 emission since 2000. So for the past 26 years po na pag-record ng sulfur dioxide emission digi sa mayon, iyon na po yung pinakahalangkaw na record ta. So ini po kung nahiling po nindo sa advisories na iniluwas po kan PHIVOLCS, sinasabi po duman na ini po nangangahulugan na may ano pa po kita magma, yung supply kan magma on shallow levels kang mayon volcano. So dakula pa rin yun or dakula pa rin ang volume kaidto and iyon na po yun si ina-erupt ngunyan kang mayon volcano and pwedeng magdagos-dagos pa po ining aktibidad since
dakula pa po yung nahihilingtang supply sa irarum kang mayon. Ayun, oho. Primerong punto, Ma'am Doreen, tabi, pinakahalang ka ini sa record kan Bulkan mayon, sobra sa 13,000 na tonelada kadal daw ibinugang suppressed sulfur dioxide. So, Opo. kung sa tuyang pag-istoryahan, Ma'am Doreen, nga ta luminaw ka ning bigla ito, may naon nabitan kag magma, hain na tabi sumagma, harani na sa bunga nga kan Bulkan mayon? So, ibig sabihin po nasa shallow levels po, no? Siguro mga less than 10 kilometers Oho. yung rarom niya. So, yan na po yung pwedeng iniluluwas na po ngunyan kang mayon na magma or may masunod pa po, no? Ayun. May maano pa digdi, may masufis pa digdi sa iniluluwas kang mayon na lava flow. Yan. So, bago pigawa ini na ang magma na more or less 10 kilometro sa sanaan distansya niya hali sa bunga nga kan Bulkan mayon, bago ini pigawa ngunyan, iyon na ito so pag-aso ning gulpi ning asupretabi, Ma'am Doreen. Ano po? Sorry po? Bago ini ipinagluwas na magma, na ang location niya ngunyan is more or less 10 kilometers na lang away from the summit sa bunga nga kan Bulkan mayon, bago inipigawa ngunyan, iyon na ito so pagbuga nin gulping asupre sulfur dioxide ka nakaaging mga aldaw. Opo. So, Yun. yung yung sulfur dioxide, pag nagtataas po siya, ibig sabihin po yung magma po na nasa irarum kang mayon is parang nagma-migrate po siya pataas. Pataas so, na. nag-iitaas po din siya. Ibig Yun. sabihin, harani na po yung magma dyan sa shallow levels kang mayon or isa na po yung mismong ini-erupt po kang volcano. Yan. Oh. Now, kung arog kaan, Madam Tabi, na harani na sa bunga nga po din do shallow, hababaw na harani na sa bunga nga, may na-register na kamo dyan na low frequency volcanic quakes, Tabi. Kung igwa na po, ano po, nagdadakol o nagdidiit, Tabi? Yes po. So, coinciding po digdi, no, or sabay po digdi sa mga nahilingtan na pagtaas kang sulfur dioxide emission kang mayon. So, igwa din po kita na increase ning trend po or numbers kang mga nare-record ta na low frequency volcanic quake o iyo nga ni po itong mga nire-report ta na naman ngunya na mga nakaaging aldaw na minor strombolian activity o iyo na nga ni po so mga maluluyan na mga putok-putok po dyan sa crater kang mayon volcano. So kapag yung magma po na nagluluwas o yung lava na nagluluwas sa mayon is may mga gas bubbles po yan. Pag na-reach niya po yung surface o yung nakaabot na po siya dyan sa may crater kang mayon, magpa-pop po siya, no? Maputok po siya at iyon na po so inaapuntan na minor strombolian activity o yan po mga saradit na ash emission po digdi sa crater. Yan. So, sabay-sabay na palan, Madam, naglangkaw na Yes sa sulfur dioxide emission, naglangkaw ng gulpi, highest sa historical Apo. Bulkan mayon, naglalangkaw naman so low frequency volcanic quakes na ang gustong sabihin, sumagba talaga, haranin na dyan sa bungangaan, so iba gani, Yes po. pinagpupusngak na. Apo. Ayun. So, duman naman sa high frequency volcanic quakes. Pag sinabing high frequency volcanic quakes, saan po yan na portion, Madam? Sa taas sa may bunganga o sa baba nito na-detect? So yung high frequency volcanic quakes naman po, mostly po dyan yung inaapunta ng mga surficial events. Kung bako man po siya yung kung i-exclude na po yung mga volcano-tectonic, no? Kasi high frequency din siya. Pero yung ini pong mga nare-record tangon niya na high frequency events na haralangkaw is yung inaapunta po na rock falls and igwa na po ulit kita ng mga PDCs or pyroclastic density currents. So, yung rock falls and PDCs na po ngunyan, naglalangkaw po ulit kasi dahil na nga po nagbubuga po siya or mas kumbaga nag-intensify so rate kang pagbuga kang mayon ning lava flow. So mas nagdadakol po yung rockfall events natin and
may mga nare-record na din po tayo ng mga PDC o ozone. Iyon na yan. So, nagre-registrong high-frequency volcanic quakes. Yes po. Ano po, okay. So, madam, sumadahom ta, naglalangka ang sulfur dioxide emission, tiga sabi mo, nahalaharanin na sa bunga nga kan bulkan, shallow na ang location kan bagma, naglalangkaw ang low-frequency volcanic quakes. Anong Yes gustong po. sabihin, madam? Is there naglalangkaw sa scale na 1 to 10? Sa ina po inabot ang probability na pwedeng ilangkaw sa alert to level numero 4 ang bulkan mayon? Sa ngunyan po sir, wala po pa po kitang nahihiling talaga ng mga senyales na kay puhantang itaas sa alert level 4. Kasi ini pong mga naobserbahan tang mga mga parametro sa mayon is laog pa po talaga siya sa alert level 3. Unless po may mahiling kitang signs na may impending po na hazardous eruption sa mayon, darakula po na na explosions or eruptions. So, yun lang po yung time na pwede kita mag-raise to alert level 4. Sa ngunyan po, close to po kita duman sa harababa na Parameters. para opo. Opo. I mean doon po sa scale ng 1 to 10. Baba. Opo. Mga 2 na o 3 sa scale na 1 to 10. So, Ma'am Doreen, pirang aldaw na, pirang bulan ng sigisan ng wakan bulkan boda diit na purupos nga tabi, pera na tabing aldaw. Maabot na po kita around 190 days na po ata. Okay. Oo. So, ano ini ma'am, nakakatabang ining duro-diritsong pagdulay sana, nakakatabang ini na dain na siya magpusngat ning makusugon? Yes po. So, nakakatabang po talaga ang pagiging open vent kang mayon since tuloy-tuloy po ang pag-release niya ng pressure and ito ini na nga pong mga itong inaapunta na effusive eruption style kang mayon volcano. So, talagang quiet and slow yung pagluwas niya ng mga materyales. Even though may downside po siya sa lalo na po sa mga towns na may mga residente po na apektado kaning aktibidad kang mayon volcano dahil na nga po talagang haluyon po siya matapos since January. So may mga kababayan po kita na talagang haluyo naman po sa evacuation centers. Kabagang tao na Apektado baga? po ang sa indang kabuhayan. Kabangang tao na Ma'am Doreen, kabangang tao na, half year na. Opo. Mario Joseph. I've taken so much of your time, Ma'am Doreen, kung igwa ka dyan ng abiso, hali sa indo po ng mga otoridades sa Phivolcs. We will listen tabi. Go ahead po. Opo. So, gusto pa tapong ipagirumdum sa publiko na ang Mayon Volcano po is nasa alert level 3 pa rin. At yaon pa rin po dyan, same pa rin po yung mga hazards na pwedeng mangyari, lalo na po sa laog kang 6 km permanent danger zone. So, talagang delikado pa rin po ang maglaog kita sa 6 km or lalo na itong mga nasa evacuation center na talagang nagbabalik-balik sa mga kaharungan. So mas okay po na ma-remind kita na elevated pa rin po ang aktibidad kang bulkang mayon. So kaipuhan ta po na day kita makampante and lalong-lalo na day man din kita magpanik. So kaipuhan maging handa lang kita, aram ta kung ano ang mga peligro na dara kaning eruption kang mayon. And lalo na po may mga pyroclastic density currents na naman kita and minor strombolian activity. So mas magayon po na igwa po kita pirming mga face mask and mga panyo po na daradara or mga bottled water. Tanganing kung saan man po kita abutan, kung igwa man po ni ashfall, may magagamit po kita na pantako po sa tuyang nguso saka sa tuyang dungo kung sakaling magkaigwang ashfall. Ay, madam, sorry, pasensya, dispensa. Saro na lang, sunamate na aspul dyan sa Bakakay. Ano po ito? Dara kang pagpusngak o naghiro so naka-stack na dyan na binaraba sa taludtod kan bulkan mayon? Yes po. So,
nagkaigwa po kita ning pyroclastic density current kan Subago around 6:31 AM. So naglast po siya ning around 15 minutes. Actually, series po siya ng PDCs, may magkakasunod, pero yung main event po ay around 6:31. And ano po, yung PDC na yon medyo salit man lang po siya, but medyo makusog pa po ang Durosta. So napadpad po ini sa may west side ay sa east side kang Mayon Volcano, and naapektuhan po yung may reported po kitang ashfall digdi sa Bakakay, Barangay 12, and sa Bunga. And sa Malilipot po, igwa din po sa Barangay San Jose, Poblacion, and Salvacion. But yung ashfall po, light to lang naman po, light to moderate ashfall. And yung PDC ash cloud po, madali din naman po siyang nag-disperse. Nagrampahog lang, badam? Nagrampahog. Apo. Okay. Sige, inumin na ng tubig dyan. I'm sure makulog ng alunan mong kakasimbag. Ma'am Doreen, salamat nin marhay tabi sa oras. Mabuhay ka mo dyan sa Apo. Fivolks. Salamat. Thank you din po, sir. Thank you so much mga tugang Madam Doreen Abelinde. Nakaulay niya to hali dyan sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology. So to recap tabi bago kita mag-station break, mag-time check, ang namatean tadigding linog is tectonic. Tectonic. And sabi ni Madam Doreen Abelinde, no connection at all sa abnormalidad kan bulkan mayon. Tectonic, duman sa may Claveria, sa may kadagatan kan Claveria, nangyari. Sumata, so sentro, so epicenter, kan linog, sa kadagatan kan Claveria, nasa intensity 4, so magnitude, and more or less, ang namatean ta, intensity 3 sa Castilla del Sol, and sa siyudad kan Sorsogon, buda sa Sorsogon province. Intensity 2, Aroroy, Masbate, Pili, Ragay, Sipukot, Camarines Sur, Tabaco, and siyempre di Salbay. Intensity 1, Bulusan, Sorsogon, Batuan, Masbate. Iyan sumanungod sa linog. Daining tsunami warning as of now na ipinaluwas ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Ikadua sa Bulkan Mayon, pinagkonfirmar na ito na, sobra sa 13,000 na ito nila dakadal daw ang ibinugang sulfur dioxide emission. Kaya nga ni ibinuga, sulfur dioxide na ibinuga. Yan. Pinakalangkaw na yan sa historical Bulkan Mayon. And ikadua, sabi ni Ma'am Doreen Abelinde, sa scale na 1 to 10, kung pwedeng itaas sa numero 4, level numero 4 ang bulkan, medyo hababa sa nadaa. Nakatabang ning marhay, so halos kabanga ng taon na pagparadulay sa nakan bulkan mayon. Makabagang taon na hindi marano. Enero bagay ni nagpuon, sobra nakabagang taon. Sobra nakabagang taon. Ngunyan, nagtataga puropos ng akmanda. Ngunyan, natada naglangkaw na so sulfur dioxide emission por dahil ta so magma so naghiro na mga volcanic materials haranin na sa may bunganga kan bulkan mayon. Shallow. Kaya nga ni hababaw na ta haranin na sa bunganga more or less mga 10 kilometros na sa nadaa. And ining nagbubutwa na ini, iyon na ini so yan ang mga magmang iyan na bago nagbutwa, nagpusngak na na ninhalangkaw na tunay-tunilada nin asupre an bulkan mayon. Oras Pilipinas, 1 minuto bago mag alas 9:30. An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Good news mga kapitbahay! Kayang-kaya mo na bumili ng iyong dream appliances. Mula sa modernong kitchen appliances, efficient washing machines, energy-saving air conditioners, at ang pangarap mong smart and Android Google TVs. Lahat ng yan ay nasa RRS Marketing. Ining high-tech, branded at latest na muyang appliances. Naku aming hulugan sa RRS Marketing. Ang swak sa budget na bagong refrigerator namin, nakuha ko rin sa RRS Marketing.
At di lang yan, sa mga warranties, wow! Sulit na sulit! Pwede sa inyong school, sa bahay, sa opisina at sa inyong negosyo. Kaya ano pang hinihintay nyo? Punta na sa RRS Marketing region-wide. Durable, sulit, di kalidad, at abot kayang appliances. Sain ka pa! Siyempre, sa RRS Marketing na! Basta appliances, sa RRS, yes na yes! Jericho Rosales po. Ibang level na tayo. For liver health, Silimarin plus multivitamins Liveraid Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liveraid Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liveraid Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liveraid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liveraid Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liveraid Pro. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office 5. Mapapakinggan tuwing Lunes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag mag-alilangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Lunchtime na listeners, gutom na rin ba kayo? Para masulit ang lunch break, deserve natin yung meal na nakakabusog. Ang craving ko ay yung napaka-crispy, napaka-juicy at napakalaki na Chicken McDo na ngayon may bagong nakakabusog meals. Ang one-piece Chicken McDo ay may kasama ng choice of one-piece crispy chicken fillet o kaya one-piece mushroom pepper steak. May kasamang small drink pa for only starting at 158 pesos. Price varies. 2 ulam tapos may drink in 1 meal, mapapatastify ka na, napakasulit. Kaya tara, order na. Now available in McDonald's stores nationwide. Try it, taste it, and tastify via dine-in, take-out, drive-thru, or macdelivery.com.ph. Promo runs from June 1, 2026 to September 19, 2026. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB-257576 Series of 2026. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Pag tayo'y may sakit, gusto natin gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta. Pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth nang tayo'y malayo sa sakit. Ready to experience exciting rewards and luxury gaming? With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards, from bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards, plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0940, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Ring, ring, go away! Ubo ng bata? Para dyan, may Plemix for Kids.
Ang Plemix for Kids ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tigil ang ubo, ramdamang ginhawa. In banana and orange flavors. Be wise, Mommy! Cough, cough, wet away! Yay! Pambatang lagundi, Plemix! Vitex Negundo L. Lagundili is the generic name of Plemix for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao, Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, Wana. Patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Ang buti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Mogmang ipinipresentar kan lokal na gobyerno kan Libon Albay sa pangingenot ni Mayor Attorney Max Saison asin kan Sangguniang Bayan ang sarumbulan na selebrasyon kan Paroy Festival 2026. Ini sarong pag-onra sa mga paraoma sa kasamahan na patron kan Banuang Libon na si Senior Santiago El Mayor. Asin man ang pagpadagos kan tradisyon asin pagpapasalamat sa mahal na Diyos sa masaganang ani. Kung saan ang Banuang Libon midbid bilang rice granary sa Albay. Libon Paroy Festival 2026. Santiago del Ang mga aktibidad iyo ang mga minasunod. Hunyo 27, Miss Libon Guenyo. Hunyo 30, Kurit Libon Guenyo. Hulyo 9, Boxing Tournament. Hulyo 10 hasta 12, Pickleball Tournament and Albay Marathon. Hulyo 15, Blood Donation as in Traslasyon. Hulyo 16, Opening Ceremony and Cultural Presentation, susundan in fireworks display. Hulyo 18, Fiesta sa Maynila Drag Race as in Mountain Bike Race. Hulyo 19, Senior Citizens Night. Hulyo 20, Festival Job Fair. Gabi kan Libon Guenyo as in Zumba Contest. Hulyo 21, Agri Fair as in Carabao Parade, mantang sa Banggi Ioan Farmers and Fisher Folks Night. Hulyo 22, Kasalang Bayan as in Youth Night. Hulyo 23, Civic Parade as in Miss Libon. Hulyo 24, Procession of Barangay Saints.
Hulyo 25, an aldaw kan kapiestahan kan mahal na patron St. James the Greater, Senior Santiago El Mayor. Sa ngaran ni OIC Tourism Officer as in Festival Coordinator na si Miss Cassie Avila. Happy Paroy Festival Banwang Libon. Santiago de Libon, namumutan niya mong patron sa saimo. Check, 1 2 1 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Kanakaaging Sabadong auto Biyernes na magi may nagregalo sa ko 2 babae buda sarong lalaki iugon uni sorry regalo sa kuya uni Alas 9 na! PIO na! Bitinong tango na isa nango na ito basta ito sa pigregalo sa ko 2 babae ang nagregalo sa ko patikaan buda sarong lalaki. Initabi so kasubago naunang bitan ta intensity 2, intensity 3 Legazpi Albay update from Feebox tabi very latest. Endimar, please go ahead. Pakipasok natin si Endimar para mas magay na may boses. Endimar, go ahead. Roger, pinag-upgrade kan Feebox so linog na nangyari kasi bagong 8:54 AM na 4.8 ginibo ining 5.4 magnitude. Kalabiriya mas bati manggiraray pero pigiling ta so earthquake information bulletin ninda 5 surunudan pala nini nagpuning 8:52 AM 2.9 magnitude sinundan ni 8:54 5.4 pagkatapos 9 o'clock 3.9 9:03 AM 1.6 tapos 9:06 AM 2.2. Pero so far dahil man na i-report pang mga damages sabi papaking in connection ka nakasabit na earthquake yan sa may Claveria mas bate. Roger, Endimar. Hello, sabi. Endimar, Roger, kopya so linangkaw so epicenter so nas nagkusog lugod pala naging 5.4 na tabi Endimar, very latest, over. Roger. And then digdi sa Legazpi Albay ang namateanta is intensity 3. Ang Legazpi City Albay, Aroroy Masbate, Castilla Donsol and Sitol Sorsogon intensity 3. In instrumental intensity. Pero itong reported intensities intensity 3 man dito Legazpi, Albay, Bulan, Donsol, Uban, Magallanes, and City of Sorsogon. Roger, kopya. Okay, wala tayo. Sige, thank you so much sa Endimar sa mga very latest hali dyan sa luwas tabi Sige, sunod ang mga impormasyon hali dyan sa luwas tabi aramon ta. Ang bitbis na istorya, paki-check line, check kita. Okay, sige, paki-kuhan muna yung tropa. Chief Jimmy, Karen, Pading Al, Pading Jomar, i-check natin yung linya para sunod-sunod. Lunes bagang ngunyan hanggang sa nakitang alas 10. Then dyan na hapon, Endimar, diretso yung impeachment baka subago na dadangog ko si VP Henry. Ang tabay ka mo, diretso ang impeachment proceedings, yan, Lunes, Martes, Miyerkules, kada hapon po yan. Kumusta ang ang sa tuya diyan na linya sa tropa? Yan. Uy, may bisita kita pakipasabot, mahagad kitang dispensa baka dai na abuton. Taba hanggang alas 10 na akong ngunyan, tapos nakalinya sa tuyang mga reporters, kung daing magdial ngunyan, ipapasok natin si Tatang, ha? Kung daing maka-reestablish yung linya ni Chief Jimmy, ni Pading Jim, ni Karen, ni Pading Albo, ni Pading Jomar, pasok natin si Tatang. Yung abutin lang natin ng oras, Sige, halat kitang advice dyan sa tech department. Okay na ba? Sige, sino ang nasa linya? O si Pading Al. Di mapupwede, pagkatapos si Pading Al, pasok natin si Tatang. Kawawa naman Basta kan Sabado, Biyernes, may nagregalo sa ko, 2 babae, buda sarong lalaki, unan rin regalo sa ko. Alas 9 na! PIO na! Hanggang sa daduman nga una, bitin ko na kawang mga yodemons ka Pading Al,
Maraynaga Padingal, good morning. Salamat, tabi, pade. Oho. Obligaron nin duwang major events. Kung sisay ang manggaganang mutya ng Ibalong wanya na Agosto. Ang sinabi ni Mayor Siam Ismail sa kaputanta kung ano lamang ang naitatabang kan mga enot ng nanggarana sa Ibalong pageant o Mutya pageant na pagkatapos na makoronahan paano man makatabang sa Legazpi sa pag-promoter kan turismo. Ang bagay na ni talagang nanotarama ka alkalde asin kinaoron niya na ang chairman na si City Councilor Sunshine Imperial na konsisay man ang manggagana na mutyakan na Ibalong dapat iguanin kontrata asin ang Legazpi City Government na gumibos siya o gumibos din major events, at least duwang major events sa laog nin sarong taon kung paano makatabang sa turismo kan Legazpi City. Iyo. Dahil yung anay tabi pade na nasabi kan alkalde ipapalaman niyan duman sa kontratang pipirmahan after Kanibalong Festival. Nakasubanggi, presentar na sa mga kandidata, 19 ining haros parariyuan gayon. Talagang puwerteng klase pa de. Presente ka naman pa di duman, luko-luko ka. Imbitado man sa nako. Buwa ka talaga, dahil ka lamang nagtimbre. Katuan guys pati, exclusive sa na ngaya. Sa imo dahil ka mag-iba-iba. O pag mga karahayan na luko-luko ka, lingaw mong pag-iriba. Alang iya ka. Pwede talaga, mga magayonan ba de? Aha. Ibang klase ko yan ang mga kandidata ta. Iyo. Talagang dahil kang itulak kabigon sa mga beauties and brain inda sa pasimbag kan mga kaputan. Iyo. Kanini presentar kasubanggi sa media dyan sa Oriental Hotel. Roger, sige. So, mga kasabi pa niyan, mga update kayan sa informasyon na yan, hali sa City Hall. Alar Mario, DCGB. Thank you so much, Tabi Padingal. Karen, standby mo na, Tabi. Uy, si Tatang baka maalanganin ha. Tabay kwal kita sa Masbate ining sa tuyang paraan tabay kung anong latest lamang noon. Sitwasyon naman linangkaw 5.4. May tinatawagan tayo sa Masbate. May nagpaabot sa tong informasyon kung anong very latest duman. O dayo garing nagsisimbag po baka kung anong sitwasyon dito duman sa Claveria. Dahil pakita ning hello, good morning. Yes. Yes, si Pio Tabi kan DCGB. Good morning, Tabi, sir. Ayo po. Ay, upo. Kumusta dyan sa Indo sa Masbate sa Claveria? Dito po sa Claveria, sa Rekning Malajos, marayman. Dahil maning itong sulinog, baga dyan baga sa may kadagatan Indo so sentro, ano dyan, iguanin mga nadanyaran na propriedad o dahil mantipigahagad, may nadanyaran na buhay, Tabi? So far po, mayo pa maning barita sa mo niyan, tapi assist ma'am. Opo. Si Say po, pasensya po, naligawan ko po kay isungaran mo. Si Say po ni Tabi, sir? Si Juan Poyo po, Tabi. So, ama ni Jason Poyo. Iyo po. Nahilig. Uyugon mo. Dahil maning mga, sign ng exact location mo dyan sa Claveria. Kami po kami sa sentro kang Claveria. Oho. Nyan, dahil maning mga nagrampahog dyan, building, harong, or what, Tabi? So far po, mayo man po, Tabi. Ay, salamat sa Diyos. Salamat. O di, ano dyan na... Nasa dagat kaya po, papatay. Nasa dagat ka ngunyan? Nasa dagat ang tama ba kay itong linog? Nasa 40 kilometro sa alis sa Moya. Ayo. So, nasa parting dagat. Iyo, tama. O di,
Kumusta dyan? Nagkawaragas? Bata may eskwela gayod? Ano, may eskwela mo na may trabaho ba ganyan? Nagruluwasan man so, iba po, may mga so far, man, okay man, medyo na-manage man. Na management. Dahil manin na dahil pa manin nagbubutwa, dahil tapighaga, dahil pa nagkuha ng mga infrastructure dyan, nagkagaraba. Mayo pa man po, siyempre, isa-assist pa mo po. Iyon, iyo po. Pero so far, mayo pa man po kaming nababaritaan. O sa sentro mismo kamo kang Claveria, ano tabi, sir? Opo. So kumpleto ngaran mo tabi, giraray nga ning madangog naman kan publiko, so kumpleto ngaran mo tabi, sir? Juan Puyo Jr. po, tabi. Yan, si Sir Juan Puyo Jr. ang kaulay ta, duman mismo sa Claveria, Masbate. Ingat tabi ka mo dyan, Sir Juan Puyo Jr. Ingat tabi ka mo dyan, sir. Tabi, ha? Opo po. Sige. Salamat po, Kapeng. Thank you so much. Si Sir Juan Puyo Jr. kan Claveria, Masbate na kaulay tango niya na pagkaga. So far dai pa man aning damage. Sana dai maning damage tabi duman na sa lalo na sa buhay imaging sa propriedad. Si Tatang medyo alanganin na. Si Karen muna, ipasok natin si Karen ha. Halik dyan sa luwas, aramunta daw si Karen na ala. Ang sa iyang location man, uda informasyon. Karen, good morning. Go ahead na. Yes, thank you so much, sabi Sir Tio. Poco mas o menos 300 na mga medalist athletes sa Albay Division. Kanso nakaaging palarong Bicol. Ruminuso ngunyan digi sa Kapitolyo Provincial. Tangan isa ng garawadon itong itrinumis ang insentibo sa mga ini. Kan gobyerno provincial kan Albay. Ang payout na antabi Sir Tio. Ini na so'y pinangakong 532. 5,000 sa mga nagburulawan, 3,000 sa mga nag-silver, as in 2,000 pesos sa mga nag-bronze. Kanso nakaaging palarong Bicol kan Abril. Ang sistema Sir Tio kan payout. Halimbawa ngaya 5 bulawan ang nakuha kan sarong atleta. Ibig sabihin, nagtataginting na 25,000 pesos at makukuha ka ini. So kada bulawan ang bilang palan kada bulawan. Yes, Sir Tio. Ako yan na kada persona. Kasi ang pondo, hali iyan sa gobyerno provincial kan Albay na nakatagama talaga para sa mga ini. As in ini, nakaschedule pa sa nangunya na aldaw. Matapos man sunagin kompetensya kan palarong panbansa. Kan sunagaagi sa na bulan. Yan, Sir Pio, ang reporting sa Kapitolyo, Karen Ala, Thank you so much, Karen, sa dagdag na istorya. Si Tatang palaugunta daw kung igo lamang nagparahalat ban, may pirang minutos kita, mata alas 10 baga, makuwang kita, kung maalanganin pa, sige, daw si Tatang, sige ta kung kahirak man, kasubago pa dyan, baka lamang matabangan taman ini. Kasubago pa si Tatang, paano pasensya na ta sunod-sunod sa report tabi. Pakitukaw na tabi dyan, Tiyo. Yan. Tiyo, maray na aldaw pakiraning diit sa mikropono. Ano tabing kompleto ngaran mo? Garcia Esteban Millares. So kompleto ngaran mo tabi? Millares Garcia Esteban Esteb. Taga saan ka tabi? Doña Maria. Ano po ang nangyari na padalagang kadigdi sa DCGB? Kaya po ang ko tititkan sa Albay, ibalon, tititkan ko pambayad. Yun sana. Araw kayo ni, medyo alanganin na paano sa oras, matatapos na ang programa ko. Muya mong maghalat dyan tabi sa kwanta. Anong kamatian mo? CT scan? Kaya po ang ko sa pension, kay Papa sa Manila. Veteran. Iyo tabi kahirak ba kita may kaninan, may speech disability siya, kahirak ba ni Tata Stephen, taga Doña Maria ka Daraga. CT scan, pambayad sa CT scan. Ay paano ko daw ini tabi Tatang matatapos ang oras ko na kunyan. And iyan na ikan na pa CT scan? Sa Wednesday pa ako, Wednesday. Sa Wednesday ka? Ano daw ka ini? Nagpasiring ka na sa kunyan, halimbawa sa ining DSWD? Nagpunta na ako. Hindi man ako binigyan. Bakit daw? Tinawan akong lahat. Sa kuwan, meron dyan, ito ganito na lang, dahil takulang ng oras natin, alam mo yung capital, provincial capital baga, dyan sa
Albay. Yeah. Magsakay ka ng jeep, puntang Capitol, hanapin mo po yung opisina ng PCSO. O yung sa sweepstakes, maaring matulungan ka siguro doon. Ikon mo lang yung mga papeles mong yan, ha? Yeah. Baka sakaling matulungan ka, ha? Sabihin mo lang sa bigyan kita ng pamasahe, konting pamasahe. Meron ako ditong 2 milyon. Yeah. Yung sa'yo na tong 2 milyon pong ito, ha? Salamat. Sige na. Sige na. Papunta akong PhilHealth, mapapunta ko Legazpi. Yeah, basta yung Balik ko na lang. Oo, pagbalik mo, PCSO, ha? Albay. O Albay, sabi mo sa driver, sa Albay Capitol, magtanong-tanong ko din yung PCSO, ikaw yung papeles mo yan, ha? Salamat O itago mo yung 2 milyon na yan. Salamat, Tio. Salamat, sige. Ingat. Salamat kan sa idong pagantabay. Mahal na amang Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Ready to experience exciting rewards and luxury gaming